mga Meg! So for today's video, magmukbang na sad mi with Tatay Siniboy. Oh, yan. Sige na, Net. Igutor ka rin. Sige, praise. Sige, sige. Lord, anang salamat sa inyo. Grasya, magkatagal mo, Lord. Lipili kami sa mga baga, Lord, nga makayo kayo sa mga panglawas, Lord. Dagan kayo salamat, Lord. Dagan po tayo nga pangabot, mga grasya, kayo magkatagal mo. Thank you, Lord. Sintalan, Lord, akong pasalamatan. Pinagisip mong pagtala kasi Kristo, uban sa Santo. Buhay nga, rin ito sa Lord. Amen. Kao na, Net. Sus. So let's eat guys. Yay! Ay, pinapinda ko. Kanina natin. May mga megs, may hapon nyo diya. Tapos, tignan hapon ba? Siguro yung tumod. Ano nga pa mga megs? Laban ni Mama Mercy ni Nets, akong wife na tuwalas ni Kusron. Cancel mo nyo. Dagang mo kan. Kuha diya. Mangit. Kamay. Kanit, igutom ko na net. Mga shout out as itong mga kababayan nga mga mix. Sabalingit ako. Sabalingit ako. Kani, mga nahan. Mix, mga gabon ha? Sa naging kukba mo, punit lang ako mo sa inject pa ano. Hugot na rin. So guys, by the way, nalili akong outfit karon nga. Gusto is from Umbra and Sons collection. Palit na mo dito guys. Nindot kaayong nilang mga sanina. Naghihimo pa dito nilang model sa ilang Shopee. Ayaw, Nes. Ako, wadyo ko yung model-model, Nes. Pakal mo, Nes. Bilang... Maglawal na itong mga mix ya, mix. Makana sila nito. Oh, kusog makaos, Nets. So guys, actually, mana din nagkaon dito tayo Siniboy kay busog daw siya niya. Pero kuwang pa yapon, Meg. Kuwang pa yapon. Kuwang pa yapon, Meg. Puna mo ka nun? Titi mo ka. Tapos niya ako kanang talaga niya. Dati hindi mahulot ng troha. Tugot-turo ba ta? Nabag? Bubiyag may gap. Dagko iheweweb. Kunamiya may. Sa mga nights dito, ining na hapon ang nagluto ang tanan. Siya may. Kamu umluto may kami. Nets. Igor may mukhaon. May. Basta nakuha rin ako. Nawa may. 2 kilo po may. Kaamay may ka? Sus, ginoo ko kami. Salamat yun. Mumula ng mga may tanano pala yun diya kasi sigurado yung magraway mo sa aning sarap kayo. Balbal, tanang may bra. Kulit naman siyang tripo niya ha. Kaya kung mangagda kayo, kuwangan na naman mo eh. Kuwangan na naman mo eh. Sa naray may sponsor rin niya.
Dato, salamat tanta. Mahulot ina. Hindi na yung tawa. Kaon ngayon. Di ulit na siya gikan sa masilingan guys. Oo, kaya. Mukha ko masyang manok. Hindi na pwede ha. Kami nung sa... Muna. Nit. Kaya mo ako ano. Dagha. Da. Sus. Sus, ginoo ko sa dami. Nga. Naman. Sus. Semana o sa semana meg o sa kabuan bisag kamukbang meg do ka bu o sa kabuan ka pen o matag buwan ba? Ha? Matag semana meg direct sa semana. Basta mo na mo sponsor. Sino na po yung sponsor na? So tanan namang mukbang na meg ang sponsor jud tanan kisi Tito Ining. Orot ko tayo ng Meg. Sorry, Meg, ha? Tukang mo na. Lamig mo kayo, my girl. Bis. Busog kayo ko, Meg. Pagkita ko sa dami, giguto mo ko, Meg. Sa, oh, my God. Ay, may pakal. Liga mo, Meg. Pakal. By the way, mga meg si Ma'am si Mercy and si Chin, kaya nga to di sila negros kay para sa birthday ni Ate Princess Ugma. Happy birthday, Ate Princess. Oh, happy birthday. Magbukbang po may diha. Magbukbang po may. Okay. Wa pa ka konsumo ha, oh. Malang tayo. Talang ba? Ako rin. Utdong ka ang kanas sa bukog. Tako ang. Ano mo? Naamagin iruwayan ang USB kanay pa ka. Kunyari ko mo shout out ha kung Malagkaon. mabusog ako ha. Di kong busog. Di kong shout out. Kano. Sorry ba yan? Tukang, may namiyan ang tukang, eh. Kaon dyan ko, may. Biskot ay. Mga meg, nabusog na ko. Sus, may tilok yung may. Kanindahon, may. Ako pa ni kanon, may ha? Sus, ginoo. Kanami, may. Sa iyo patanaw sa kamera, may. Liliaw niyo ang dahon mo. Ang luya-luya na kay... Busog na kayo ko. Ruway mo na ka? Tingnan yung tatalamig. May napilin ha? May napilin.
Lakaw kay. Shout out pala tatay niyo. Nya ko set out basta busag. Sabot ko tayo. Ha? Shout out. Set out ko sa kokar ko. Salamat Lord, salamat guys, pagka mga tayong ground ko na. Thank you Lord, shout out na ulit. Akong shout out si Kapitan, Arnaldo Pamile, si Lucime, si Vincent, Arnaldo, si Kael. Sus, busugan ko na labi ni si Atty. Mireles. Atty. Okay rin ito na yan? Tanaon kayo po ito na Jonas Gonzales. O sa akong mga brother sa Kupulos Purkais, labi na si Mercy. Musta ka diya? O sa tanang nananaon na mo ani among mukbang nga maginaot lang ko nga okay ra yapon mo diya. Kay niguol mo diya nabusog mo ya kamo pumikaon. O ni ay sa among pinanggang principal si Biani. Si Sir Biani dai. Sir, may hapon na sir. Yes, sir, thank you guys sir sa imong naglasay mong gatag ko sir. Thank you. So guys, that's it for today's video. I hope na enjoy ra mo sa among mukbang for today's and that's it for today's video. Bye. Thank you.